Puntaan lang natin si Mac. Mac, mukhang 2 hours na naman kami mag-aantay sa'yo ah. Walang iya ah. Mukhang tulog ka pa. Ay, babahan tayo. Babahan tayo? Ano? Baka mag-overheat yung ano. Hindi, papasok Yung sa loob Nissan mamaya. GTR mo eh. Dito tayo sa BGC. Makikikain tayo. Windsor. Malayo pa yung lalakarin natin? Hanggang Justin Bill. Hanggang Justin Bill. Ang ilang wala nakapasok sa mall. Wala. High pants. Tagal kong hindi na mga galit pala no pag nagpupunta pala sa ayo. Ang dahil naalala din natin. Ha? Oo. Oo. Hindi ko makita ito sa'yo. Pag-shopping ata tayo ni Mac. Bibili ata ng sapatos si Mac. Mac, wala kang sapatos? Walang niya ka? Ha? Nakalimutan ko. Ito yung favorite niya eh. Dito ko binili yung cellphone, Tim. Dito? Kasama ko. Ah. Punta ko. Sa Huawei mismo? Hindi nga, mali yan. Pero okay lang yun, ano rin naman yan eh. Hindi, ang ganda kasi ng speaker sa mismong Huawei. Oo. Na libre. Sa speaker niya, ito tayo yung ginano namin ni Mako lang kung hit sa akin nga. Ang kalangalang din. Oo. Hindi mo pwedeng bilhin ng ano, case? Hindi ko ginagamit yung ganito ko eh. Kasi, buti nga sa'yo, emboss yung case mo eh. Ayun, nakagawa nito. Tapos kinatong na. Oo. Dito mo yung ano ko, sakang ko. Ayan o, may gilid. May nag-white na. Kaya hindi ko yun, bad trip ako dyan eh. Hindi ko na ginamit. Pili natin si Mac. Kung... Parang nag-aero na ito. Sakto yan pag naulan. Ito Mac, kung mga running ayaw mo? Mga ganito? Ay, sorry. Titingin ng sapatos si Kuya mo. Walang sapatos. Oh, yan. Ha? Nagugutom na ako.
the way, makikikain. Ano ba nila dumalas? Sure. Dahil na nilalakad namin. Nakain na tayo. Kain na. 2,000 years later. Rado. Ano? Wala na talaga. Parang yelo. Uy, matanda na yan? Crossbreed yan. Matanda na yan? Nakatawa na story. Nakatawa na. Ano ba sabi mo nakalap na ng press? Na nanggaling tayo ano, BGC. Parang yan ang Paco. Ilan? Sa balik Cavite. Ano yan? Mac? SM Aura? Oo. SM Aura. Kabig. Katoy. Ano bang ano yan? Yung malamig? Oo. Negative yan. Pati yung pisa mo na.